Food. It is so hot. Travel. Fun. Eat and dine. Achieve. Adventures. Food demo. Hashtag LMS Vlog. For our complete set of ingredients, umpisahan na nating iluto yung ating ginisang Baguio vegetables. Maglalagay tayo ng mantika, konti lang kasi maglalagay tayo dito ng giniling. Mainit na yung ating mantika, gigisa muna natin yung ating giniling. And i-render lang natin yung kanyang fat. Na-render na natin yung fat ng ating giniling. Ilalagay na natin yung ating panggisa, ang bawang at ang sibuyas. Maglalagay din tayo ng paminta. Maglalagay din tayo ng konting toyo pang kulay lamang. Ang bango! Ayan, nagisa na natin ng maayos yung ating karne. Una natin ilalagay yung ating mga patatas. Dahil mas matigas siya ng konti, unahin natin ang patatas. At maglalagay tayo ng konting tubig para may pagkuluan yung ating mga gulay. Saka natin siya takpan. A few moments later. I-check na natin yung ating ginisang patatas. So, this recipe is very quick and easy. Okay. So, okay na yung ating patatas. Pwede na nating ilagay yung the rest ng ating vegetables. So, meron tayo ditong pinaghalong carrots at sayote. Yan. So, haluin natin ng maigi. Alright. At saka natin takpan. Hayaan nating lumambot yung mga gulay and we are now good with our ginisang Baguio vegetables. A few moments later. I-check na rin natin yung ating ginisang Baguio vegetables. Ayan. Okay na siya. Nag-dry up na yung sabaw. We're good with our ginisang Baguio vegetables. Narito na ang ating ginisang Baguio vegetables. Mangan! And if you do love this video, please do like and share and drop a comment. At kung bago ka sa channel natin ito, huwag kalimutang i-subscribe at i-hit ang bell button para ikaw ay parating updated sa ating mga newly uploaded videos. Thank you so much!